at a lonely well, the same little tale to tell. Feeling trapped by the walls that hold her, feeling stuck in the story they've told her. Another day where she fades away, never daring to disobey. So she's dreaming all alone, sharing secrets with a stone. Father told me long ago, I braved a bitter storm of snow. Is that a girl I'll ever know again? Snow White, kapag matikman mo itong malaking buongon, mawawala na yung kagandahan mo. Punta sa atin yan. Ang malaking buongon. Ngunit lumabas ka ng bahay ng gabi. Ay, nagpapahangin na po ko kasi mainit doon sa loob. Mainit talaga doon sa loob. Ano po sa akin, Lola? Ito, tikman mo ito. Wow! Buongon. Napakasarap naman ng buongo na yan. Tikman mo ito. Ang Kapag sarap-sarap matikman naman ng mo, buongo na yan. Pwede ko bang mahingi yan, Lola? biglang lumabas yung kagandahan mo. Pwede bang tikman ko ito, Lola? Oo, tikman Ang mo. sarap-sarap naman itong buongo na to. Talagang gustong-gusto mo ito. Sige, tikman mo ito. Ang sarap talaga, Lola. Ang sarap. Lola. Thank you po, Lola. Thank you. Maraming salamat. Bye-bye. Sarap. Ubusin ko na to, ha? Ang sarap talaga. Ah! Parang medyo nahilo ako. Ah! Magic mirror on the wall. Who is the fairest of them all? Famed is thy beauty, majesty. White, ano nangyari sa'yo? Ang haba-haba ng pagbigote mo. May shape ako dito. Hindi nila alam na ang malaking buongon may kulam na ito. Yung lunas na pag-ibig lamang. Lumakas yung kapangyarihan ko. Kung ganun pala, wala na akong magagawa.